Sumpayan ninyo ha. Sabay mo. Layo, layo, Magdali ba? layo, layo, Magdali ba? layo, layo, Magdali ba? layo, layo, Magdali ba? Sabay mo. A, E, O. Kabalot. Pagdami kabalot. A, E, O. B, Bo. Ka. Alam na ang mamawala. Alam na nila. Yung sa tunin nyo, ay, wako lang sugot. Yung sa mama. Nakabalos lagi ka. Practice, sagot ako. Hindi ba dyan kayo sa bilang? Papunta yung bulan mo. Unsa yung ingon, salamat kay. Salamat kay unsa ba? Sige na. Salamat kay unsa. Nakabalos lagi ka. Nakabalos lagi ka. Nakabalos lagi ka. Practice, sagot ako. Hindi ba dyan kayo sa bilang? Papunta yung bulan mo.